Nakakalungkot man, ako ay original na Liberal Party member dito. Chairman pa nga ako dati ng Pampanga. Pero ngayon, naniniwala ako na sa pagbabago, kailangan talaga lang magbago rin ang kaisipan ng mga sumusuporta sa mga political party natin. Ito ang wika ni dating Pampanga Liberal Party Chair at Barangay Balibago Angeles City Captain Tony Mamak nang maaktuhan ng news team ang kanilang isinasagawang Zumba Session event na ang tema ay kahalintulad ng mga serye ng kampanya na nagtutulak na hikayating tumakbo ang presidential daughter na si Davao City Mayor Sara Duterte. Wala naman daw malaking personahe ang nasa likod ng kanilang kampanya. At iginigiit ni Mamak na ito'y naitulak dahil sa volunteerismo ng mga taga Central Luzon. Unang-una, wala kaming funding dito kasi voluntaryo kami. Kanya-kanyang gastos yan, kanya-kanyang gasolina yan. Naniniwala kami kay Mayora na ayaw niyang tumakbo. Kanya nga kami nandito para hikayatin siya. Itulak na magbago ang kanyang kaisipan para tumakbo bilang presidente. Depensa pa ng kapitan na hindi pa ito maikukonsiderang maagang pamumulitika sa gitna ng pandemya dahil ang Zumba session na ito ay hindi lamang nakasentro sa kampanya nilang patakbuhin si Inday Sara, kundi pati na ang mga kababaihan na nagpapalakas daw ng katawan na pasok umano sa programa ng barangay para sa tema ng Women's Month. Ito ay bahagi ng celebration ng ating Women's Month kababaihan. At pangalawa, ito kasi mga nandito, membro sila ng kasapi sila ng Hugpong Federal Movement of the Philippines, Central Luzon, Region 3 Chapter. Sa perspektiba ng political analyst na si Ramon Casiple, kasama na sa kultura ng eleksyon sa bansa ang mga tinaguriang political butterfly. Indikasyon umano ito na mas malakas ang mga impluwensya ng political family o political dynasty kaysa partido politikal. Well, historically, yes. Yung palipat-lipat ng partido, naging uso na yan eh. Hindi masyadong malakas yung mga parties eh. Ang malakas yung mga pamilya. Yung mga kung sino yung kanilang kandidato, usually, na-adapt ng partido. Not the other way around, no? Kagaya ng sa Amerika, halimbawa, is the party na nag-select talaga ng kandidato. Ayon kay Casiple, mind conditioning at pagpaparinig ng mga paksyon sa loob ng partido ang nagiging senaryo ngayon. Kasi yung mga pangalan before, ano man yung narinig mo, may not be exactly the same as the actual na nangyayaring labanan. Ano? Sabi ko nga, masyadong maaga pa. Nga bandang siguro mga Mayo, Hunyo, medyo magsisimula na yan mag-firm up yung mga kandidato. Doon mo rin malalaman kung anong mga partido ang involved. Kumbinsido naman si Casiple na may babangon na minamanok na presidential candidate ang Liberal Party dahil na paghahalata umano ang Pangulong Rodrigo Duterte na hanggang ngayon ay palagi ang pagbira sa dominanteng kritiko niya na si Vice President Leni Robredo. Ang maliwanag kasi yung Liberal Party ay magkakaroon ng kandidato yan, posibleng with or outside the other parties. Ano? Pero nililitaw dyan. Ngayon, hindi ko lang kung tama yung mga ginagawa ni Presidente, binibilan niya na si Leni Robredo. I assume na may tingin siya na possible na kandidato. Ayon kay Casiple, sa rehimen na may existing na dynasty, hindi malabo ang puwersa ng pamilya ng mga politiko, ang iiral at hindi ang political party. Ito umano ay nakikita hindi lamang noon pang unang panahon, kung hindi maging noong nakalipas lamang na midterm elections na mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa Kongreso, Senado at lokal na pamahalaan ay may naitalang 163 political families na nailuklok sa kapangyarihan. Dito lamang sa Central Luzon, 6 sa 7 probinsya ang pinamumunuan ng magpapamilya. Paulo G. Santos, CLTV News.